Mamaya, ayun oh. Hindi na pa rin. Yan, dito kami. Ayun eh, ito kami kabale, no? Diba? Eat all you can. Buro. Yan. Ano yung sa'yo, be? Lechon, tsaka? Ano yan? Tokwa-tokwa. Tokwa-tokwa. Uy, hindi pa kadami yung kakainin mong ganyan. Sasakit siya mo. Oh. Dami ko sumunod. Tama na yun, ah. Budget yung mamoni mo lang. Basta titak-titak mo ulit pa karoon. Kami lakoro kung kaya kang kahit. Yan. Makamala sombrero. Bakit? Sobrero mo. Tinilak ko. Bawal wari.